Hello, hello, hello. Hello everyone. Tamang kape lang kami. One viewers, hello po. Two viewers, hello po. Mata mo pisa. Malikot. Hello sa two viewers. Lumabas kami na naglibang-libang. Gumawa kami ng vlog. Mamaya pag gawin namin i-edit ko, tapos baka bukas ko na maganda rito. Parang ano rin, yung parang Lunita rin, pasyalan. Kaso wala ditong ilaw-ilaw. Nakadaan na sila Kuya Bern dito at sa Kuya Roy. Yung pagpunta nila dun sa bahay nila na tinutuloy namin. Dahil mga nagja-jogging. Pakita ko sa inyo. Yan. Tapos may mga nagka-camping din dyan, oh. Mga picnic. Tapos may mga nagja-jogging. Maganda pala dito kahit may badminton ka lang nadala, no? Oo. Pero ang konting ng taon, pag Sabado Linggo yan, grabe tayo. Viewers, hello. Shout out po sa 3 viewers natin, silent viewers. Dala namin yung e-bike, oh. Nag-e-bike kami ni Ami. Tingnan niyo na lang sa vlog ko yung kaganapan kanina. Kanina pa kami dito na medyo maliwanag pa konti. Kape. Yan, kape. Tsaka tubig, yun lang.
For viewers, hello po. At mamaya, uwi na rin kami mamaya-maya. Dami nagja-jogging, walking. Kami dito. Diyan pa rin si ate, oh. Hindi pa ganito mo. Hmm. Yung mga ganyan, mga mahilig nakipagkwentuhan sa bahay. Tanungin natin kung may page siya. May page. Ha? Mag-ikot siya. Hello sa tree. Wala na naman naghang na. 3 viewers, hello. Comment Ay! section mo. Sabi ko sa'yo. Hang na pala. Ah, sorry. Magandang gabi po, sabi ni Kuya Conrado. Kuya Conrado. Di Ocampo. Hello po. Pasensya na po kayo. Pasensya na po. Sabi ko sa'yo. Naghahang eh. Ayun si Kuya Alfredo Lipa. Conrado. Hello. Hello. Naghahang na. Sabi ko sa'yo eh. Yung cellphone Kala ko mo, walang comment. naghahang. Sorry. Kailangan mo na mag-upgrade. Ano ba yan, cellphone na to? Yung cellphone ang problem. Hello po, Hello. Kuya Conrado and Kuya Alfredo. At silent viewers natin. Pasensya na, di ko napansin kaagad yung comment nyo. Libang-libang lang kami ni Ami dito. Libang-libang sa Bisaya. Alam mo ba kung ano ibig sabihin? Ay, alam ko yun. Nasa Maynila tayo eh. Parang yun sa Kuya Makbal, hello. Pero si Kuya Makbal. Yan. Ay, ayun si Kuya Makbal. Present Ate Ami, paring Jesus, sabi ni Kuya Makbal. Salamat po Kuya Makbal. Lumabas kami ni Ami. At naggawa kami ng vlog. Iniram namin itong e-bike. Yan. Hello po, kumusta po kayo? Sabi ni Kuya Conrado. Ito po, Ox na ox. ox na ox po. Naghahantay ng para sa pagpunta namin sa PGH. For viewers, hello po. Goods na goods. At syempre, higop ng kape. Di pa po Kuya Alfredo. Di pa po kami nakauwi. Kasi ganun. Kasi alanganin po kasi Ayun, ano yun. kung uuwi kami, sayang yung pangmasahe, grabe yung gastos, tas babalik na naman sa 22 po kasi may check up siya kami, may hearing test siya, kaya hinintay na lang muna po namin kasi grabe yung masahe, kailangan din magtipid. Kaya ito lumabas kami, kape lang yung dala sa tubig, okay na yun. Okay na yun. Saan yan? Dami nagja-jogging sa gabi. Dito po kayo Makbal sa sa Anyana, dito sa Cavite po. Sa may Tansa po. Malawak na, dumaan na dito si nakadaan na dito nung sinundo kami nila Kuya Born at Kuya Roy. At alam din to ni Kuya Roy itong area na to. Daming nag-jogging, nag-walking.
marami din mga nagano, yung mga picnic. Lalo na pag Sabado linggo. Oo. Ayun mo ako. Oh, ito na. 4 viewers, hello. Tsaka tahimik pati rito. Kumusta na kayo dyan? Ingat kayo palagi. Opo, salamat po kay Alfredo. Ito po. At okay naman kaso siyempre ano, yung katawan natin sanay sa trabaho ay isang linggong upo, kain, higa, ligo. Ay kumbaga parang ano, sa pakiramdam ko parang ang tagal ng ano, napakatagal ng araw. Parang tagal matapos ng araw talaga. So kailangan magtiyaga. Kasi kung uuwi naman kami nung pagka-check up, kung umuwi kami, magkano pamasahe. Kaya mas pinili namin na dito lang muna. Dito na lang maggawa-gawa ng ng vlog, diskarte sa vlog para kahit papaano may pumasok ng paunti-unti. Kasi yung laman nito. Saan tubig natin? Doon. Tinang namin kung ano yung maging resulta sa 22. Kung sabihin nila na 1 month pa yung sunod na check up, kasi pinaprocess na, malapit na siyang operahan eh. Pero kung sabihin nila na di na kami umuwi, malay natin tuloy-tuloy na. Kasi babasahin nila agad yung hearing test. Kasi yung hearing test namin na ginawa dun sa Bicol ay hindi nila tinanggap. Nagpanibago para daw pag halimbawa may di sila naiintindihan sa hearing test, malapit lang nilang tatanungin ng ano ibig sabihin nun. Pero sana nga sana sa 22 sabihin na nila na kung halimbawa operahan na para diretso na. Di ba mo? So may ano pa yan eh. Kasi ang proseso kasi niya, pag natapos na ano na yung mga requirements, magano pa ako nun na patik. Bila, ang patik doon nung nakaraan kasi. Kaya ako na napadali sa patik, nakiusap ako. Sabi ko galing pa akong Bicol, ganyan. Di sabihan mo na. Kaso ang Ganun, kasi pwede naman pala eh. hapon talaga sila nag-aano kasi mga anesthesia. Doon pa lang sila lalabas. Nagpatik yata nung nasa room na tayo eh. Nung na-admit na. Hindi pwede. Patik muna bago schedule. Pag nakapagpatik ka na, schedule ka na. Maghintay ka na ng tawag. Kaya yun yung last year, kaya hindi ako natatawagan kasi hindi pa ako nagpapatik na. Hindi ko rin kasi alam yun. Kasi dati nung na-operahan ako, walang ganyan eh. Ang anesthesiologist, hinabi, nung nandoon na ako sa room, doon na rin ako pilila, ganyan. Eh, iba niya po, mabilis-bilis na yung proseso na. Kaya kung halimbawa operahan na. Para bago magpasukan, tapos na maoperahan na para kasi pag naoperahan naman siya, ganun pa rin. Pabalik-balik yung follow-up check-up. Pero at least naoperahan na. Magre-recover na lang para makabilo na. Pares kami makabilo na sa gawa. Ako makapagtrabaho. Siya naman na rin dun sa bahay. Matapos na rin yung problema namin. Basta mahirap pag matapos na siyang maoperahan, panibago
recover kami, back to zero. Yung mga pundar namin na mga ipon-ipon namin, kasi mahilig ako mag-ipon-ipon talaga. Kumbaga, hindi kasi kami magastos nito. Bawat sahod, nagliligpit ako pa unti-unti. Yung hindi pa ubos-ubos. Halimbawa, may sahod sa YouTube, nagtitira ako niyan, di ko inuubos na wini-withdraw. Nag-iwan ako minsan 1,000, 2K. Yan. So, kumbaga pinakang alkansya namin. Ngayon yung ipon na yun, kaya nga ako nakabili ng kalabaw sa pag-YouTube na. Kasi matipid kami ito ni Ami. Hindi kami yung palagastos talaga. At gusto ko laging may napupundar. Ngayon, hello Kuya Hook. Ngayon yung ipon namin na yun, pati yung sa challenge, ay ano na talaga, sayad na talaga, ubos talaga. Kaya pag sakaling maopera na siya, yun, back to zero. Pero kayang-kaya yan, madiskarte naman kami. Kaya nga yung tindahan namin ay ubos na rin, wala na talaga. Yun yung na-delay siya namin ng magpista. Kaya nga magpipiesta na naman. Bagay doon yung tindahan na hindi yun problema ng gusto, kasi Lapit-lapit ka pa nga, para yung ilaw matakpan. kasi busog ka rin dito. Hindi, rinabot lang ako. Kasi dun sa grocery na pinagkukuhanan ko ay naman ako dun, kumbaga open. Kung gusto kong magtinda, mabilis lang yun. Pwede kong utangin yung laman nun at pwede kong hulug-hulugan. Ganoon naman yung ginagawa ko dun sa tindahan na yun. Ano lang. Kaso sa ngayon, ayaw ko pa. Kasi paalis-alis kami. Tulad nung nakaraan, maraming laman, tapos kinain lang ng daga yung mga paninda. Na-expired yung iba. Yung iba na-expired. Harang, sabi ni Kuya Roy. Hello Kuya Roy. Shoutout Kuya Roy. Dito kami Kuya Roy ngayon sa yung dinaanan natin nung nakaraan, nung sinundo mo kami. Dito kami sa Anyana. Daming ehem-ehem at daming nagja-jogging. Ito. Kaya kanina sabi ko kaya gala-gala kami kasi hirap pag yung walang ginagawa, lagi lang nakaupo. Hindi namin iniisip yung anak pa namin. Kasi sabi ko sa kanya, maglibang-libang nga tao tayo. Maggala-gala. Ayan, kumusta po kayo? 5 viewers natin, 7 viewers. At basta lagi ko lang iniisip na na matatapos din to. Bro Makbal, Bro Hawk, sabi ni Kuya Roy. Hello daw po. Hello sa inyong lahat dyan. Ayusin natin yung paganyanin natin. Para makita nyo rin yung mga dumadaan. Gusto ka ng konti dito para matakpan yung ilaw. Ganyan. Mayroon talaga. Hayaan mo. Kasi di naman niya nakakasilaw. Six viewers, hello po. At nag-vlog na rin ako. Bukas ko to i-upload mamaya pag uwi namin. Mag-edit ako. Bukas ko na to i-upload. Para may pang-alalay. Tapos bukas ng gabi tayo alas. So, hapon na lang ma. Alfredo Lipahelo, sabi ni Kuya Roy. Bukas ng hapon ay biyahe na kami pupuntang Santa Misa ulit. Para kinabukasan, malapit yung pupuntahan namin dun sa PGH. Ehem, Kuya Roy. Galing akong biwas, tiglakad lang ako. Makakalo na ako eh.
Hanggang anong oras dito ma? Alas 10 din. Alas 10 lang. Bawal na magana. Hello po Kuya Jesus. Good evening everyone. Sabi ni Kuya Jesus Sario. Good evening din po Kuya Jesus. Kamusta po kayo? 7 viewers, hello po. Mr. Jamaica, hello. Sabi ni Kuya Hawk. Jesus Sario, hi. Hello din po sa lahat. Sabi ni Kuya Roy. Ay ni Kuya Roy. Kuya Alfredo. Yan scout. Kuya Alfredo. Kuya Gatcho Official. Ay moy. Tol, kamusta tol? Yo yo yo, sabi ni Kuya Gatcho. Ito tol, tamang ano lang kami dito. Kumbaga palipas oras, upo-upo. Upo-upo kami dito. Okay naman pre, lumipat na ako ng trabaho. Saan na po yung trabaho mo kuya? Ano pala? Bili ka ma. Pabili! Hello. Ano yun? Shumay. Kala ko naman kung ano. Bawal yan. Bawal yan. 10,000 yan. Bawal magtinda dito eh. Yari. Nasa eh. Bawal magtinda dito. Bawal, bibili tayo. Ito bawal. Inano nang guys. Dadali naman natin yung basura natin eh. Inalabas na ng guard. Dito po! Ikaw na pumunta doon. Punta mo na. Ayun, nagbibili din kasi sa kabila. Lapit nga ako. Punta mo na. Punta mo na. Agko man sa lamig bakal. Sa upo din ah. Bili ka na dun oh. Wait lang. Ako na bibili. Ako na. Okay Oh. naman pralipat Bilis na, na ako ng trabaho. Okay na. Ano na? Tapos dali na ng basura. Ma Bili kami ng siomay, kahit siomay lang. Okay naman pero lumipat na ako. Dito na ako sa malapit kay Ultraman. Sabi ni Kuya Jesus. Gandang gabi bayan, sabi ni Kuya Romel. Hello po Kuya Romel. Dito kami Kuya Romel sa ano ni Ami. Sa May Anyana. Dito sa May Tansa. Palipas oras. Patanggal boring. Laging naka upo, kain, tulog, upo, kain, tulog. Naglabas kami at pinahiram kami nila nitong service nila. Romel High, sabi ni Kuya Roy. Siyempre maraming salamat sa mga kapatid ni Ami, mga tinutuluyan namin. Kasi malaking bagay yung ano talaga may natutuluyan ka dito sa Maynila. Kasi kung wala, mangungupahan, makikitira sa mga kamag-anak. Kuya Jesus, gandang gabi po yun. Bro Mac High, sabi ni Kuya Romel. Shout out sa mga lalaking nasasaktan sa pag-ibig. Sabi ni Kuya Hope. May nasasaktan ba Kuya Hope? Sabay dinilit. Ano yun? Ba't dinilit Kuya Hope? Tingnan ko nga si Ami ko. Nakabili.
Sabay delete ko Yahoo ka. Sino ba ako para mapansin mo? Di mabuhay habang buhay, puso't isipan ko. Sarap mag-video dito. Mabuhay habang buhay, puso't isipan ko. Wallet! Yung wallet ay pagkain kami. Pinagbawal eh. Oh, tapos ano sabi nung ano? Pinagbigyan lang Nung guard. Oo. Kasi Tapos? sabi kasi nung nag-show may pauwi na daw sila. Oh, dito lang dumaan. Dito lang pauwi na sila. Tapos? Kasi paubos na lang. Oo. Pero pa basta talaga. Oo. Hmm. Kunti na lang. Ito lang dumaan sila. Nakiusap lang yung guard na hanggang ano lang, konti lang yung bibili. Oo. 4 lang. Ayun. Ano? Hindi naman ang pasensya. Makukuha naman yan sa shoutout sa mga nakatune in, sabi ni Gagatcho. Ayun. Makukuha naman yan sa mga pag-uusap lang. Yung guard din yung tumawag kasi tinawag mo. Kaya yung Kaya guard din ganun. yung nagpaikot. Pero sabi na hanggang konti lang. Tapos, ayun, dinudumog na kasi. Kaya sabi, Tama na. konti lang. Sabi na hanggang 4 lang po. Sabi ko, hindi na ako kuya kasak. Ay, hanggang kasama kasi. Yun. Ba't kunti lang binili mo? Dapat ginamihan mo na yung ano. Magkano yan? Dosi. Okay lang. Itatry lang na. Sabi ko, tatlo. Diba? 36 tsaka 15. Shoutout sa mga nakatune in dyan, sabi ni Kuya Gatcho. Ay. Kuya Gatcho, yo, alright. Kuya Gatcho, gandang gabi po, sabi ni Kuya Romel. Ha, At kulang na ni ng isa. Kuya Hawk, ha? Kulang ng isa. Yung sukli sa akin, ano, pang-4 yun eh. Kaya man, dapat yung pinalawang kanin ko. Share your blessing. Dito ka, huwag ka na dyan. Hindi, nakapatong dito kasi. Hindi pa patong magpuprasan. 11 viewers, hello. Ngayon, kain po tayo. Hindi na ba, oh? Kapatong ko sana. Masarap magmahal kung sa pagkain. Pinimil tayo ayun oh. Dito na ako sa... Ano? Papasin mo muna naman yung ano. 13 viewers, hello po. Ano daw, sabi ni Kuya, hello, dito na ako sa Red Town. Sa Red likod Town. nung Malaking malaking iya. Yaw. Malapit. Malapit. Ito yung sauce. Parang naging kalo kasi. Bago 4 minutes pa nga lang pre, wag din Mura lang to. Bangang to, ma? Magkano to lahat? Ha? Kano lahat to? Magkano to lahat? Kulang na isang show mo. Magkano nga ito lahat? Nasa 24, 48. 48 plus 15. Shoutout daw po Kuya Hawk, sabi ni Kuya Gatcho. Magkano? 48? Plus 15. Ay? 60. Kano? 63 ba? Hindi pa, dinal mo muna para tag-isa tayo. Nagmamadali na yung guard. Ayan po, kain po tayo. Inubos. Kuya Romel, shoutout daw, sabi ni Kuya Gatcho. Nakalive po ako. Dumaan lang daw sila kasi pauwi na. Yo, Edgar Gaspi. Hello po Kuya Edgar Gaspi. Jesus, shoutout, sabi ni Kuya Gatcho. Antayin tayong lahat. Habang nagmamasito. Masarap.
of 7. Saan yan parang Jason sa sabi ko Edgar? Dito po sa ano? Cavite. Dito po kami sa may ano? Anyana. May kansa. Subdivision. Pero Subdivision. ano? Subdivision pero open muna po sa lahat. May kape. Sarap ng ano, maanghang. Bitin tayo nito. Kuya Gat, yung kasama ko kanina sa premiere niya, masarap magsabi ng, hello? Hindi na ano? Isa lang yung satin kasi natin Kuya Gat, si Kuya Gat yung kasama ko kanina sa premiere niya, masarap magsabi ng suko na ayaw ko na. Sa pag, blank. Si Kuya Hok, amuay. Sabi ni Kuya Gat. Di mo nakakita ako na. Masarap siya in fairness. Kulang nga lang ng isa. Ha? Viewers, hello. May pagkain na tayo. Mabait naman yung guard. Pero may fine talaga. Silent muna ako paring Jason, sabi ni Kuya. Sige pa lang Si po. Kuya Roy. Ha? Si Kuya Roy. Ay, si Kuya Roy. Kain po tayo. Balik agad. Tayo. Sige Kuya Roy. Edgar, shout out, sabi ni Kuya Gatcho. Kumusta na? Kuya alright. Kuya alright. Sabi ni Kuya Alfredo. Siya pala dalawang kanin, no? Hmm? Nagmamadali kasi yung guard. Si, bro Roy. Sabi ni Kuya Hope. Kaka-relax dito. Mayapang buhay. Diba? Alfredo, shoutout. Laging amo. Masarap magmahal kung mahal ka. Umuhugot yan. Kuya Hope. Baka may pinagdadaanan na naman to si Kuya Hok. Daming ehim-ehim dito, Kuya Hope. Tingnan mo. Di ba ka alright? Yan o, ehim-ehim mo. Kuya Royo. Chika rin. Kuya Romelo. May bata. Dapat yung sinagay mo ako dito. Wag.
Kunti lang. Kunti-kunti lang. Para walang sasang umapaw sa ano. Ay, yung basurahan nila. Walang basurang dito. Iniingatan kasi nila. Kaya bawal yung titinda kasi yung basura. Kala to, bring your own basura Hmm. dito. Pero ito, datalin naman natin. Hindi naman tayo. No? Tawa si Kuya Armel. Tama po talaga at mabilis makabuo. Kuya Gatcho. Ano yun? Ewan ko kay Kuya Gatcho. Loko pala si Miss Bro Roy. Makabuo ka agad ah. Kulang na isang siomay. Hindi ako nakaka-move on sa siomay na isa. Mamadali kasi sila ate. Hmm. Solve. Sarap ng maanghang talaga. At least ako. Wala pa si Lopin ah. Doon si Kuya Romel eh. Matawa-tawa na si Kuya Romel. Parang feeling ko hindi niya natutulog si Kuya Romel. Makabuo ng pagmamahalan, sabi ni Kuya Gatcho. Masyado kayo. Wala na si Ate Ganda. Abangan nyo yung upload ko mamaya. Baka umuwi na. At may na kasama ako sa vlog kanina dito na ano, si Ate Ganda, Miss Barbie. Lipat ko nga. Ayun. Ano basurahan? Yung basuran dito. Ang dala ka? Plastic? May plastic daw dyan? Kagigising ko lang ate amin yan. Akala ko nga Kuya Romel talaga hindi ka na natutulog. Tapos, Kasi sa lahat ng live, parati kang present eh. may plastic pa dyan? Yung basurahan nandoon. Hawakan mo na lang ito mamaya. Oh, alam ko ang basurahan is at doon lang. Doon sa pwesto natin Hawakan na lang ito kanina. mamaya. Ay wala na nga atang basurahan. Kunin mo yung tubig natin. Sabi mo dyan lang. Mamaya pag alis natin. Dalhin natin, nandun na lang natin itap. Lagay ko na doon sa sasakyan kaya. Matatapon kasi yan. Yung tubig natin kunin mo. Ang lausa eh. Masarap yung siomay in fairness. Sarap, masarap nga. 12 yung isa. Malaki man kasi. Malaki yung siomay. Homemade yung siomay kasi. Mm. Hello sa 8. Wala na ata yun. Sabog-sabog na yung buhok ko ah. Nagsaklay ba ako kanina? Wala. Ay, hindi ah. Hindi ko alam. Mr. R, sana all in love. Sabi ni Kuya Gatcho. Ano sabi ni Kuya ko? Oo ka, alright. May in love ka na nga. Maagawan ka pa. Pambihirang nila lang. Sino ba nang agaw na yan? Kuya ko. Nandito ba Kuya ko yung nang agaw? Oo. Nang masipa natin yan. Sino ba nang agaw na yan kay Kuya ko? Parang si Kuya Romel, patawa-tawa eh. Ayoko magpangalan pero parang tumatawa siya. Parang si Kuya Romel yung nangagaw eh. Hindi, may ate crush na yun si Kuya Romel. Kaya nga, malay mo, isa lang yung pinagkakaabalahan nila. Tawa si Gatcho. Tawa si Gatcho.
Sino kayo nang aagaw? Magandang exercise talaga yun. Hindi ako ate ah. Hindi pala. Ang ganyan, exercise. Sino Kuya Hawk yung nangaagaw sa'yo, Kuya Hawk? Nung mapagtulungan natin. Hmm. Di ba all right? Totoo yun, di ba? Sabi ni Kuya Hawk. Hindi kaya nangaagaw. Kay Kuya Hawk na inaagaw pa rin. Walang agawan kay Pedro, kay Juan pa rin. Walang agawan kay Pedro, kay Juan pa rin. Ten viewers, hello po. Kaya wag ka masyado mabigyan. Sige na, mag-rotate. Kung hindi totoo ka, alright, epekto siguro ng alak. Sabi ni Kuya Hawk. Tawa si Kuya Romel. Behave ngayon si Kuya Romel ah. Patawa-tawa lang si Kuya Romel ngayon ah. Hindi bumabanat ah. Kakagising lang eh. Ha? Wala pang mood, wala pang mood. Kumakain pa siguro, kakain pa lang siguro yung Kuya Romel. Wala pang ano. Grabe si Kuya Romel, kagabi nasa live natin. No? Mr. Arca kasi pag may itsura na ano daw, tingin mo ba? Nakakaagaw. Pag may itsura daw, nakakaagaw. Sabi ni Kuya Gatcho. Sino ba? Oo, tama ka, alright. Kahit Okay. ano, kain muna tayo. Kain muna tayo, sabi ni Balik Pusong Blanc. Pusong bato. Pusong Blanc. Pusong bato ulit si Kuya Hawk na ano ba ano mo? Wala kasi ako ma-recommend sa'yo Kuya Hawk. Eh. Recommended by. Wala akong kilalang ano eh. Ba ako? 10 viewers, hello po. Anong oras na ba? Pusong sugatan. Sabi ni Gatcho, pusong sugatan daw. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Ganun ba yun, tol? Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Parang lumilipad pa yung saranggola, no? Yung itim. Yung itim kanina. Oo, parang hindi. Parang nasa taas pa eh. Sarap dito, dapat pala. At may panlatag ba dito? Parang ito eh. Tent lang. Dito sa loob, sarap matulog yun. Oo, kunti na lang magkatan mo. Bawal ka. Ayan o, Kuya Hawk o. Ehem. Di ba Kuya Hawk? Baka sa dami Kuya Hawk na dumadaan, may mapili ka na naman na. Baka may mapili ka naman na iba. Tulad nung nasa Luneta kami, ang daming tao, napili pa yung may lawit. Kuya Burn, ay Kuya Hawk. Oh, papiliin kita dito Kuya Hawk mamaya sa mga dumadaan. Kung matalas ang iyong mata. Tama si Kuya Romelo. Mr.
iba pa rin ang may blank mas lamang. Di naman pusong sugatan, pusong buo pa to. Walang sugat, hindi nasaktan kahit isa. Epekto lang ng tagay ba? Nagtagay. Kuya Hawk, Ang aga ng tagay mo, Kuya sagot Hawk. ka dito, Mi. Para makapili si Kuya Hawk ng mga ihim-ihim. Sagot ka dito. Talasan mo, Kuya Hawk, yung mata mo, Kuya Hawk. Jason. Hindi pwedeng... Baka magkamali ka naman, Kuya Hawk. Hindi. Pati. Pusong ligaw Dala tayo ng balikan. ang tulad ko. Walang kukurap. Ang tulad ko. Nabali ang mga pakpak. Ano ba? Kung buo dahil ako'y iniwan mo. Guardhouse pala yun. Yung guardhouse. Guardhouse. Yan. 12 viewers, hello po. Shoutout po sa lahat. Mr. R, epekto lang. Kulang lang. May tagay pala sila. Tagay-tagay si Kuya Hawk. Ang aga ng tagay mo ah. Baka nasa ano to si Kuya Hawk. Nasa ano eh. Dun sa ano niya. Destino. Di na ako nakakatotok paring Jason sa comment. Ako nakatotok. Sa comment daw siya nakatotok. Nakikinig na lang ako sa comment. Sabi ni Kuya Hawk. Nakikinig lang daw sa comment. Pag luminaw, tingin ko sana ako mag-comment pag may nakita ako. Charot. O, linawan mo Kuya Hawk ah. Kasi yung mga dumadaan ay halo-halo. Baka may mapili ka na naman na ano. Hindi talo. Da-da-da. Kanina pa kami ni Ami dito. Kaso nag-vlog muna ako bago nag-live. At nag-walking din kami ni Ami doon paikot. Malayo yan. Naiikutan. Ten viewers, hello po. Mga anong sa biyahe mo? Ma, anong sa biyahe? Ano eh? Hindi natin. Mga alas 4? Nang hapon. Biyahe na tayo. Para siyempre magano pa tayo, mag-isasayang dun sa ano. Ang lamisa. Diba? Hindi na lang tayo kumain. Pag luminaw na, buti may load pa ako, nakapag-live pa ako. Ay, maglaba pala tayo bukas. May laban pa ba tayo? Yung Ayan ah. sakto lang. Kaulad kasi palitan kami sa tropa sa duty. Yan. Naka-ano to si Kuya Hawk. Naka-duty. Saan lugar ka Kuya Hawk ngayon, Kuya Hawk? Saan lugar ka po ngayon? Okay po, sabi ni Kagatcho. Kambal bro, Roy, next. Baka silent mo na si Kuya Roy. Silent si Kuya Roy. Saan kang lugar po Kuya Hawk ngayon? Kuya Hawk. Hello po Kuya Kel I. Shout out Kuya Hawk. And Kuya Kel I. Kuya Hawk, pili na Kuya Hawk.
Ibong ligaw. Kailan shout out, sabi ni Kuya Gacho. Hindi ka gusto kasi ng asawa niya sa umakyat. Abang mo ko. Astig yung kabang natin. Ay, nakita na naman ako din sa Talaga eh. dun sa Facebook kanina. Sabi na nung ano, sabi nung lalaki, sasawa. Ano sabi ni Doc? Ayun, sa Biyernes na lang daw. Tapos sabi naman ng ano, sabi ng lalaki, ikaw nang bahala. Tara. Hindi ko na ano. Ayun. Nalipat man ako paring Jason, Ate Ami, sinama ako ni Commander Rinaldo. So sa Hulusulo. Nasa Hulusulo na pala si Kuya Hook. Ingat Kuya Hook. Nasa Hulusulo si Kuya Hook. Magilab shoutout Kuya Gacho, sabi ni Kuya Kelay. Yo load, Loads. sabi ni Kuya Hook. Hulusulo. Scout Ranger siguro si Kuya Hook. Scout Ranger o kaya ano, Special Force o baka Marines. Saan sa tatlo na yun Kuya Hook? Sniper. You loads, wala kang duty ngayon, sabi ni Kuya Kelay. Naka-duty daw po. Naka-duty daw po siya. Ay wala ata kasi tumatagay na eh. Di nakatagay na. Kaya wala Nagpapahinga na. Ano yan? Sniper yan si Kuya. Si Kuya Hook. Sniper. Sniper. Ano pala to? Ang bilis magsipat eh. Nasa Hulusulo. No time for love. I love Hulusulo. No time for love. Kaso may time for love na eh. Wala. Pusong bato na naman siya. Pusong ligaw. Pusong... No time for love. I love Hulusulo. Bali ang makapapak. Yung pinsan ko nasa Bulacan ngayon, nasa ano, training center ng Scout Ranger. Nag-ano siya, nag-schooling. Sinama siya nung commander niya. Sinabay nung commander niya. Galing silang Sorsogon. Tapos yung commander niya ay mag-i-schooling. Sinabay siya. Kaya ngayon, ano na? Baka palabas na yun. Patapos na sila. Kasi naka ilang buwan na eh. Team viewers, hello po. Mega love shoutout. Ano yun? Ayun. Oh, no. Ay, Ate Crush. Ay, si Ate Crush pala. Hello. Kuya Hi Romel. Crush, sabi ni Kuya Romel. Ang bilis ng kamay Kuya Romel ah. Hello po ate. Na-moderator ko na to si Tataas muna kami. Ate Crush eh. Pag nagbabasa din na. Kala ko na-moderator ko na. Lagyan natin ng jacket si Crush ni Kuya Romel. Ano daw? Pag official kasi ang kasama mo tapos maganda ang pinapakita mo, di ka talaga bibitawan yan. Yung saan siya doon, Karen, ang maganda lang doon kung gusto mo magbakasyon yun, pwede ka payagan. Pero may limit. Opo, sinabay siya. Hello sa inyong mag-lovers. Hello, Ate Crush. Hello po. Ate Crush na din Ate. kami.
Lolo, duty man ako lagi pang gabi. Sabi ni Kuya ko. Ayos. Di siya iniwalay nung commander niya, ano, Kuya Hook. Yun nga ang ano doon kasi nung Tarzan. Hmm. Sabi ni Kuya Romel. Dami Ano naman nga, tayo, Kuya Romel. Ayan. dami nga nainggit sa kanya ng mga kasama niya kasi madali yung process. Ma'am Simple, hello. Sabi ni Ah. Kuya Hawk. Hi everyone. Sinabay Hi, siya Ate nung Crush. commander niya. Nung una niya, yung una nilang pinag-schoolingan yung ano, yung ano ba yung tawag nun? Maneuver ata yun. Maneuver tapos Mr. R. Tadhana, sabi ni Kuya sa Romel. pistol ata. Simple shout out, sabi ni Kuya Gatcho. Tapos ngayon yung ano na yung tabak na. Yung tabak mismo. Tadhana palabas yun. Sabi ni Ate Simple. Ayan si Kuya Gatcho. Ate Crush. Pwede nyo pong bisitahin yung channel ni Kuya Gatcho. Ayan. Kasamaan po namin yan ng Team Pahawaii. Nagbablog din Oh, po si Kuya kasama Gatcho. po namin yan sa bahay. Kuya Kel, Kuya Kilay. Hi daw po sa By My Heart. Sabi ni Ate Crush. Yun lang, yung heart niya kulay white. Oh. Puting viewers, hello. Ay, Kuya Billy, hello po. Lupin. Sige po. Sabi ni Ate Crush. Sabi crush siya. Ganun na, doon na ako nasanay, Kuya Romel. Ganun na din. Hello, Ate crush sabi na ni din ako. Alamid. Sabi pa naman ni Kuya Romel na si Kuya Romel daw yung Ay, si Da- Doraemon pala si Oh. Kuya Billy. Akala ko sila. si Kuya Romel daw po ang pwedeng tumawag ng crush. Kaso Kuya Romel, nasanay na kami. Ate Crush na. Nakikicrush na din. Ayan si Pula, oh. Nasa comment. Yan, shoutout kay Pula. Kuya Billy, hello. Brother and Opo, pakisubscribe naman po kay Kuya Gatcho Official. Mga bagong classmates, sabi Madami na ni tayong Kuya bagong Hawk. classmates. At syempre maraming salamat sa suporta. Binyagan na. Ibig Sabi, Ate Ami, Kuya Jason. Hello, Kuya Randy. Hello. Oh. Pula, hello. Pula, hello, sabi ni Kuya Romel. Lupin, dito ka pala. Sabi ni Kuya Doraemon. Busy, Miguel of shoutout. Sabi ni Kuya Hawk. Dancer Gatcho. Ayan. Yo. Ayan na Kuya Gatcho. Oh. Si Ate Crush. Okay na po. Thank you po sa pag-subscribe sa channel ni Kuya Gatcho. Bari shout out. Irene. Yan din po Ate Crush kay Alamid Striker. Salamat po sa pag-endorse, sabi ni Kuya Gatcho. Yan si sa Alamid Striker. Kapatid ko po yan, Ate Crush. Pwede nyo mga rin pong tingnan yung yung kanyang channel. 16 viewers, hello. Kuya Romel, mag-love shoutout, sabi ni Kuya Rainby. Yo, sino si Mr. R? Si Kuya Hawk din. Si Kuya Hawk po yan, Alamid. At nasa Hulusulo ngayon si Kuya Hawk. Ate Sarah, mag-love shoutout, sabi ni Kuya Rainby. Simple salamat sa pag-support, sabi ni Kuya Gatcho. Sige po. Kuya Ruel, mag-love shoutout po, sabi ni Kuya Rainby. Ayan si Alamid po Ate Crush. Yan, pupuntahan niyo na. Kapatid niya po yan. Kapatid ko, Magkapatid sila. Team Pahawaii din po siya. Siya yung naunang mag-vlog. Bro Rain, hi sabi ni Kuya Hawk. For sure, Sir Gatcho. Sabi ni Ate Crush. Si Kuya Hawk. Opo, si Kuya Hawk yan. Tol. Dito pala kayo, Bok. Sabi ni Oh. Kuya Billy. Kuya Gatcho, shout out. Ay, si Kuya Marlon. Yung Alamid, hello. opo. Yung Kuya Alamid. Marlon. Hello Kuya Marlon. Nasa, Good evening, paring Jason. Cavite kayo. Nasa Cavite po kami. Nasa Cavite kami, Kuya Marlon. Kuya Pula. Yung Alamid. Opo. Ate Crush. Salamat po. Kuya Pula, mag-love shout out. Kuya Billy Kabayan, shout out sabi ni Kuya Billy Kabayan, shout out sabi ni Kuya Rainby. Rainby, shout out sabi ni Kuya Gatcho. Ingat dyan sa Hulusulo. Bok. Sabi ni Talamid. Bok kung saan ako noon dito pa rin. Sabi ni Kuya Hawk. Kabayan Rain, hello. Sabi ni Kuya Billy. Okay na ho, visit ko kayo. Ay, thank you, Ate thank you po, thank you. Thank you, Ate Crush. Nagla-live ka din, Ate Crush. Regards sa 10 company SRC. yun. Sabi ni,
Body Body thanks. saka na ang- Saka na ang forever. Forever. Forever nga. Forever. Sabay tawa. Banat niya, tawa niya oh. Oh, harangan mga mo kasi baka makan tayo. Saglit lang muna. May bata na nakahubad. Baka Kanina pa yun eh. hindi mo sinabi. Hindi ko alam. Kanina Baka pa yun, ma tumatakbo eh. ano yung ano ko, channel ko. Kanina pa yung tumatakbo. Nakabit. Siyempre, kanina pa yun. Hindi mo sinabi. Yan ang mahirap sa ano sa ganyang live kasi di natin ma-edit yan. Batang nakahubad. Ah, bawal ba yan? Oh. Ah, Pula hello, sabi ni Kuya Billy. Kuya Billy, sabi ni Pula. Hindi po ako nagla-live mga host. Ay. Sabi ni Ate Crush. Hindi ka rin po Support na lang po. Yan. Akala ko Kuya Ruel. Ba't di na kayo nag-uusap ngayon, Kuya Ruel ni Ate Crush? Romel. Ay, Kuya Romel. Pinapasa mo ka. Kuya Romel. Magtatapos si Kuya Romel. Kuya Romel. I am simple. Salamat po. Sabi ni pong ni Alamin. Upload lang po. Pag sinipag. Pag sinipag. Tarzan, hello. Pwede nyo namang tawagin si Ate Crush ng Ate Sara. Ate Sara. Yeah. Na-crush na kasi namin. Para shortcut. Siya si Ate Sara. Wala forever, maniwala ako dyan. Ako kasi seryoso pero walang mag-seryoso. No worries, alamig visit ko mamaya house mo. Yun. Daily shoutout, sabi ni Kuya. Daily shoutout, sabi ni Kuya Gat. Wala ba forever, Kuya? Kuya, oo nga. Parang maniniwala na din ako wala forever. Tol Gatcho. Sabi ni Pula. Wash out, Doraemon. Sabi ni Kuya Kilay. Kuya, Mr. Up. Doraemon. Wala si Lupin ah. Nakausap ko na kanina yan si Crush. Kaya pala. Baka nag-usap na ng Kuya masinsinan. Rico, mega love shout out. Si Kuya Rico Salamat. pala, si Kuya Kilay. Ano? Kuya Rico, gamot mo para di magharang ka. Salamat, simple me. Totoo yan, Ate Am. Totoo ba? Good Good evening. I am simply Miss. Sabi ni Kuya Marlon. Alamid. Nag-video call yan sila. Oh! Yay! Kaya pala. Rain. Sabi ni Kuya Rico, Ma'am. Crush. Simple. Mega love shoutout. Sabi ni Kuya Hawk. Good evening, Kuya Gatcho. Sabi ni Kuya Marlon. I am back. Ay. Back na. O, sige, Kuya Roy. Banat. Hi, Sir Marlon. Sabi ni Ate Crush. Bro Rain. Ala ka. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Roy Kabayan. Maroon shoutout, sabi ni Kuya Ay, Gatcho. nakasama daw sila ni top 5. Si sabi? Nag-pop up yung notif. Nasa Sorsogon sila Nini. Yung nasa Sorsogon po. May laban sila Nini, sana manalo. At nakasama na sa top 5. Ayun o. Wow! Oh. Ayos, thanks God. Sana manalo si Nini. 20 din yun. Oo. Lupin. Ay, yeah! Kuya Marlon, hello po. Sabi ni Kuya Romel, bro, Lupin, sana all. Dan Subs, Marlon. Basa-basa. Ayan. Nabasa ko na lahat. Hello sa lahat. Ang comment po kayo. God bless sa kanya host. Sana Sabi ni all Ate- na lang. Sana all na lang. Baka tawid sa sana all ka na lang, Kuya Rain. O baka sana all nakakausap. Ehem. Kuya Kel. Out muna ako. Tor premiere ako. Sige, Kuya Gatcho. Sige tol. Ay, pwede nyo pong puntahan yung premiere na ano, Kuya Kuya Gatcho. Gatcho. Oo. Tarzan. Naka-premiere po si Oh. Kuya Gatcho. Naka-premiere si Pwede niyo Kuya po Gatcho. Pwede nyo pong tingnan yung premiere niya. Yan. Ikaw rin, ha? At pasupport din po sa ano, sa mga bawat upload nila. Good evening, Sir Sa Ray. pabahay. Sabi ni Kuya Marlon. Sila pula, sila Kuya Gatcho sa team. Sige, itaas mo. Ano, basa kayo ano kay Kuya Hawk. Okay na parang Jason natin ang attendance. Out muna ako. Ingat sa lahat. Mga classmates. See you next month. Yun, Mga salamat classmates, po. love you, miss you. Sige po, Ingat, salamat Kuya Kuya Hawk. Hawk. Ingat Kuya Hawk. Bakit next month? Ingat sila Kuya Hawk, ingat. May ganap pa Kuya Hawk.
Ingat kuya ho. Love you, miss you. Bakit ba? Ba't Maiyak-iyak next month? ka na naman. Kailan din ako magkakaroon ng MM? Hey! Diyos ko po. Si Kuya Roy. Kaya Marlon, good evening din. Galit. Galit yan. Alam na yan, Kuya Roy. Kasi malapit na yan rin, Kuya Roy, yung ano. Kasi inaasikaso muna ni Kuya Jaime yung mga dapat asikasuhin dun sa probinsya nila. Tapos dadaan dun sa Kamsor. Siyempre, alam na, ikaw yung driver niyan. Kung makikita mo naman si Miss J. Ehem. Parang walang-wala At na dapat sa pag-uwi mo niyan, dapat maisama mo na. Yung halimbawa kung siyempre, kung saan pumunta. Boksan punta, sabi ni Kuya Biyaw. May paiyak-iyak pa si Kuya Hook. Baka tinamaan na ng one bottle yan. Baka may schooling si Kuya Hook. Diba? Kasi Nalipat sa hulas na. next month pa eh. Tawa si ate. Buksan. Si Ate Crush. Tawa rin si Kuya Roy. Baka may schooling si Kuya Hook. Ang malaya. Wow, sarap ng hangin naman talaga. Oh. Marunong na si Ami na mag-drive. Mamaya pag uwi, ikaw ang mag-drive. Pwede. Ay, ganyan kaya ko yun. Oo, kaya mo yan. Natansya ko na yung silinyag ako. Huwag ka lang magreklamo sa driving skills ko. Hindi. Tapos pag matapos na, kuha ka ng lisensya. Pag makakuha ka ng lisensya, gamitin mo yung motor na gamitin mo. Ganun lang naman yung yun. Ayan. Love you, crush. Eh! Nagkaon ka na, crush. Mwah! Wala si Love eh. Good evening, Kuya Nagkaon Roy. ka na crush. Naalala ko, nakita niyo na po ba yun sa Facebook na yung humalik sa cellphone? Mwah! Nagkaon ka na, love. Mwah! Tapos nakita ng mga kaibigan. Mwah! Humalik sa cellphone eh. Grabe naman yung pag-ano ni Kuya Romel talaga. Kuya Hawk ko, huwag kang iiyak. Huwag kang maiyak Kuya Hawk ha. Nagkaon ka na, Baka crush. mangiyak-ngiyak ka dyan Kuya Hawk. Good evening Jamaica. Si Kuya Roy din po yan Kuya Marlon. Ba't natawa kayong dalawa, Bro Roy at Sarah? Na, si Kuya Romel. Para Tapos si Kuya Roy, nakakaingit naman din. Out na lang ako. Kaya biliasan ka niya. Huwag kang mag-out. Tawagan mo rin, Kuya Roy. Parang mauuna pang kakantahan yan ni Kuya Dani si Kuya Romel. Shoutout kila Kuya Dani. And Masanay ka na crush Ate Ampe. na nagmamahal sa iyo. Ay, kinikilig sa sarili niyang banat. Shoutout kila Kuya Born. At kila Kuya Ruben. Kuya Jagger, kamusta Kuya Jagger? Shoutout kay Kuya Jagger. Uy, Jamaica, wag kang mag-out. Ako na mag-out. Ma'am Maria J, another change. Sabi ni Hello Ate po. Crush. Dito lang, Sarah. Mas mamaya pa sila kasi. Oh. Ano ka ba? Mamaya din na tayo mag-live. Nawa pa. Mag-i-edit ako mamaya tapos para makatulog din tayo maaga. Para maaga tayong gumising bukas. Tapos maglaba tayo. I-dryer na. Para din na tayo maglaba dun sa Katamisa. I-dryer. Sakto yun, mga 3 o kaya 4. Biyaya na tayo. Pabalik tayo ng Santa Misa. Ay, chat mo si si Bayaw. Punta tayo doon. Para yung susi. Sarap ng hangin eh. Trap na ng hangin. Ganda nga. Ganda nga. Kumusta na kaya si Ganda nga. Diyan ka lang kasi si Kuya Romel, oh. Bakit? Lupin kanina ang tahimik mo.
Wag crush, dito ka lang sa puso. Ay! Yan mga banat. Tawa si Kuya Kel ay. Kuya Rico, nauungusan ka na. Si Kuya Kel ay. Si ano yan, di ba? Kuya Rico. Oo. Nauungusan ka na, Kuya Rico. Kuya Hoko. Kuya Tawag Billy, Kuya oh. Billy sa Kuya kasya. Billy, tagapagtanggol ka ata niyo. Ni Ate Crush, eh. Kuya Romel, oh. Sabay pikit. Takip ng mata. Naiinggit na rin ako. Tawagan mo kaya, Kuya Ray, para wag kang mainggit. Nakakainggit ang mga banat ni Bro Lupin. Ay, yan. Parang dati, si ano ang pinakamatindi dyan? Si Kuya Rico, tsaka sino ba? Si Kuya Hoke. Ngayon, si Kuya Romela. Galing na bumanat. Natuto lang yan si Kuya Romil. Kung baga nung mga panahon na nagla-live sila, ay sa mga comments sa live. Student pa. Tapos si Kuya Romil tahimik lang, tinatandaan niya yung mga comment nila Kuya Roy, Yan. yung mga Nagno-note panliligaw. na siya, oo. nagno-note. Ngayon, ginagamit niya na ngayon. Yung mga pag-ibig na. Kaya natuto lang yan si ano, si Kuya Romil. Familiar ko yan, lover na yan, parang Jason. Opo, Kuya Roy, Oo. dito tayo dumaan, Kuya Roy. Dito tayo dumaan. Saan yan na? Saan niya na? Yung lumiko tayo dun sa malapit sa Robinson. Hmm. Kumaliwa tayo dito. Dito kami nagtatambay-tambay. Doon tayo lumusot doon. Papunta doon. May comments. Tulog na lang ako, nakakaingit naman sabi ni Kuya Rico. Saan naman naroon? Crush, Basta andito lang. Andito Ako lang. para sa iyo kung kailangan mo. Kung kailangan mo ko. Hey! Bro, Lupin, Sa 15 na sandaling bigo na ang lahat. tawa sa sariling Wag banat. manindi. Asahan mong dito magtitiis. At kung kailangan mo ako. Tingnan mo nga kasi. Ayan o, ipakita ko sa inyo. Diyan tayo dumaan, Kuya Roy, nung nakaraan. Ayun o, yung Kenny Papunta Roger. tayo doon. Ayun o, may Tapos Kenny- pagdating doon ayun, sa Kenny Roger na yon, dire-diretso lang. kumanan tayo. Hindi, kumanan na tayo dyan, palabas o. Tapos papunta na doon sa subdivision nung sinundo mo kami. Tingnan nyo na lang sa vlog ko kanina kasi umikot-ikot kami na kami. Nag-walking kami at may nakita kami na ano, na ihim-ihim kanina. At na-extra natin sa vlog yun. Ang tanong kung papasaba, Bro Lopin. Ayun, dami rin mga nag-camping-camping. Ganda rito. May mga nasaranggola na lumilipad pa. Oh. May mga nasaranggola. Doon kami banda kanina, oh, dun sa dulo na yun. Hindi man ako papasa, maghihintay pa rin ako. Di man raw daw papasa pero maghihintay pa rin. Maghahantay daw. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako. Ano man ang mangyari, kunin mo sa iyong pagbalik. Pamagalitan tayo. Hindi yan? Oo. Hindi pa matatapos. Sarap ng hangin, no? Ganda ng hangin. Wala pa naman tayong fish. Yun na yan. Yun na yan. Fish yan. Teka ko lang. Captain mo na ano. Kaya rin. Hello sa 10 viewers natin. Ano? Hi Bro Roy. Si Kuya Rain. Ang talas Bading ng man yung dumaan. talas ng Ayun mo lang kasi Kuya rin, pinapapili ko nga si Kuya Hoke. Baka na naman.
Wala na si Kuya Hawk, nag-out na Kasi lasing. baka yun ang mabili ni Kuya Huy. Antok na yan si Kuya Romel. Tapos si Kuya Billy. Oo, nakita ko yan sa premiere mo. Kanina pa rin Jason. Yan. Sabi ni Kuya Roy. Ay, naku. Di may upload pa ako ngayon. I-editin ko yung mismong vlog ko dito kanina. Bro Roy, tanungin natin si Sarah kung ano lagay nila. Bakit? Sabi ni Kuya Billy. Ay, ilagay nila sa ano. Anong aking lagay? Hindi mapalagay. Host, masaya lang sila na live kayo. Sige, bye, Belly. Sige, Belly boy, sabi ni Kuya Roy. Sige bro, be late. Tawa si Ate Sarah and Ate Rush. Nilogan mo pa to? Hindi, nagugas ako ng kamay. Iba yan sa Bisaya ang lagay, Kuya Billy. Nakita mo pa yung Ang talas nga ng mata niya Ring. dati, Crush. Ang galing magsipat yan ni Kuya Ring. Kaya pinapipili ko kanina si Kuya Hook eh. Ako talasan ng mata mo. Kasi nila dun sa ano, Sa luneta. dun sa Lunita. Ang dami ng tao. Ang daming tao. Pero wala namang masama kung Oo yung nga. mapipili niya. Yung napili niya pa. Pero wala pong masama. Walang masama sa atin. Kasi bading din ako. Nakita ko Ate Sarah. Baka sa laga. Hindi. Malakas si Oh, Bro Rin. Pang-amoy sa Sarah may pag-asa kaya yung brother namin. oh ate Crush. Yan pala yung tanong. Yan, pwede. Tawa Tulungan si Kuya Ring. natin si si Kuya Romel. Ayan po Kuya Romel, kami magtatanong, tumahimik Support ka pa lang rin muna. ako rin. Oo. Support tayo. Kahit saan tayo mapunta. Tanungin namin. O nga pala Ate Sarah. Kung may mali yung tanong. Buwan naman, ikaw lang ang ilaw ng buhay ko. Kaya kong abutin yung mapasa akin ka lang. Mali yung tanong na dapat Ano? pag ganyan dapat din nagtatanong kung may pag-asa. Kasi pag nagsabi na hindi, dapat yung walang pagpipilian. Di ba may pag-asa? Oo, Ganun. dapat ganun. Di ba oo ka? Oo. Dapat sa Wag mo tanungin si Ate pag Crush. nag-ano, dapat din nagtatanong ayaw mo ba sa akin o gusto, dapat mali yun, mali. Dapat ang tanong niyan, gusto mo sa akin o gusto? Ganun lang yung Huwag tanong mo niyan. i-pressure si Oo. Ate Crush. Dapat walang pagpipilian na ayaw o gusto. Lahat ang tanong diyan, gusto. Huwag mo i-pressure si Ate Ganun Crush. yung tanong doon. Hayaan nyo lang. Huwag mo yung i-rush ang mga babae. Lahat naman may pag-asa. Sa bagay, sa TV nga may pag-asa. Oo. Laging may pag-asa yan. Huwag nyo lang i-pressure. Lagi yan na meron. Kasi yung babae, pag tinatanong mo, naririndi yan. Oo. Kaya lang, mag-effort ka lang ng mag-effort yan. Maano nila yun. Pero kung magtatanong ka, maririndi yan. Maririndi. Kasi ibig sabihin, hindi ito makapaghintay. Kaya Kuya Billy, sabi ni Ate Crush, sabay tawa. kaya mag-effort ka lang ng mag-effort. Ganyan lang yan. Kasi pag Tawa si Kuya Roy. Oh. nice one lupin, sabi ni Kuya Rico. Ito
ano daw, matrending na naman tayo nito. Gusto ko pong paramihin lahi namin ni Ate Sara, wag na pala. Huwag naman. Kaya rin naman. Na si Kuya Kill. La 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 la. Pero makakatulog ako dito. Trending man tayo. Seryoso naman ako. Taga Nabua ka, Sir Jason. Sabi ni Ate Crush. Taga Batu po kami. Taga Batu. Ano po, Ate Sara? Taga neighborhood po ako. Nice one. Oo. Nice to pala. Nice, Nice to to. lupin. Hindi na pala usap. Taga neighborhood po ako. Tapos, napangasawa ko siya na taga Kawakagan. Doon na po ako sa Kawakagan nakatira. Doon sa lugar nila Ami. Neighborhood ba to? Sa Lakeside. Nice tree, Kuya Romel. parang basketball ah. Nice tree. Naku, panalo yung Spurs. Diyos ko po. Tawa si Kuya Kel. Ang galing ni Wimby. 41 points. Nasa home court pa yun ng OKC. Paano pa kaya pag Oklahoma. nasa home court na ng Spurs? Dela Lebron, wala na. Wala, laglag. Playoffs, laglag sila sa OKC. Hello. Naglo-loading pa lang yung utak ko. Ginising ako ng Jason na maligo ka na, alis tayo. Kasi usapan natin na yun. Inaantok ako pag Kasi nga, anong oras tayo nag-live? Alas 3 tayo natapos. Alas 2 lang. Mag-alas 3 na yun. Tapos saktong alas 3 natulog tayo. Tapos nagising tayo ng 9. Nagluto. Wala, parang mauubos yung Ayan, mood mo. pag mag-loading na, mag-out na ako. Tapos, Akin na, i-load kita. wag na. Kasi ginamit ko lang talaga yung load kasi ma-expired lang. Meron pa naman yan. Pero pag Hindi ko na pag magagamit. nawala yan. yung live. Live. Wala na kaming Wala ka load. namin load. Tapos mag-edit na ako pag uwi. Tapos, Punta doon. i-enjoy na lang muna namin ang At dito. abangan nyo na lang po yung upload ko kanina. Kung ano yung ganap kanina. At sana po panoorin nyo. Pasupport naman po. Tulad ng supportan nyo pag nasa po bahay po ako. Gagawin ko ang lahat mapasa akin ka lang. Ikaw ang prinsesa ng buhay ko. Aray! Parang may binabasa to si... Parang may kodigo to si Kuya Romil. Kuya Romel, ano ba yan? Siguro ganda ng gising mo, no? Oo. Kakagising niya, ang daming pumasok sa utak mo. Parang may kodigo to. Hindi, kaya naman yun eh. Talagang nanon na lang ni Benedict eh, bobo. Dahil ba sabi? Layup, siya na yung simulong sinelos niyo. I-refresh mo. Ako di nagbabago yun. Kapag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa iyo, di mauubos yun. Na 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 na, na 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 na. Pagkat nandito lang ako sa tabi mo, aaminin sa'yo, dahil minsan di ka na ko sumuko. Sa ba tayo nakalive? Pala, ito sila. Isa't ka lahat eh. Oo nga, kakagising lang talaga dyan. Dyan siya. Maganda talaga gising ko. Lalo't siya laging nakikita ko. Aray! Aray, Diyos ko po. Araray! Diyos ko. Aray! Kagilok!
Ate Crush, ah. Tawa si Kuya Billy. Aroy, kagilok, kalaming lusione mong kigol. Kailan din kaya ako magkakaroon ng prinsesa? Ala Bakit akong Kuya Ray? pera. Bro, looking nag... Ano yan? Nagsasa... Ano? Ano daw yun? Nagsasawa. Nagsasawa Ah. na yan sa mga hugot mo. Ano daw, laos na. Laos na. Laos na yan. May Tama tawa. tuloy si ate. Langit ka lang. Ha? Inggit ka lang. Naku, nag-iinggitan pa. O aking prinsesa, wala akong pera, walang lugar sa sasakyan. At kung sasabihin, ikaw ay simpleng tao lang. Na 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 na, na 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 na. Hindi ko nakalimutan mga ano yung mga kanta. Dapat nilagyan nila to ng balibulan. Hindi pwede. Hindi Ah. naman ito ano eh. Hindi naman kayo sports center eh. Parang tulad nun sa New Zealand. Mahal kitang labis, subukan ko kahit Ang nilagay ko sa bread cheese. wala akong pagdiwaw, Hindi mo wala sabi akong ni Kuya. palasyo, nabot hanggang langit. Sinasabihan ng diwa ni Kuya Roy si Kuya Romel eh. Sa bawat araw na Bakit nag-iinggitan kayo? Dapat nagsusuportahan kayo. Ay, Para pag may crush na din ng iba, masusuportahan niyo. Ala, meron ko na lang 15 MB. Ito lang? Pa-the end na po ang aming live. ayaw mo lang. Pag nawala, ay Wala na. wala na. May nakalive siguro na iba. Pag nawala po Baka kami, lipat na lang may po kayo nakalive sa na ibang iba. live po. Kasi ubos na yung... Baka nandun si Kuya Benji. Eh, naka-premiere pa ata si Kuya Gatcho eh. Baka nandun sila. At yun, siguro po pag na ano to,